Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Renz Basto, Benji and Juliet Ganbernal, at sa mga nag-renew ng badge na sina AJ Gaming, Lester Malabarbas, Jennifer Carpio, Congeniality Queen, Twisted Tales of the Dark Side, subscribe kayo dyan, Mark Ville, Zarina Micaela Mercado, Ann Lopez, Jelmir Abenila, at kay Lee AJRG. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Engineer Dylan. Taong 2003. Daang Batang, Parañaque City. Itong mga panahong ito, merong bagong project si Dylan na nasa labas lang ng village namin. Kapitbahay ko nga pala itong si Engineer. Sobrang pabor na pabor sa kanya yon. Kasi kahit anong oras, pwedeng-pwede niyang tingnan yung site niya. At yung site na yon, literal na lalakarin niya lang kapag gusto niyang bisitahin. Ang gustong mangyari nung may-ari doon sa lupa niya, gawing commercial building at hatiin yon sa dalawa. Bale, hanggang second floor yung gusto nung may-ari. Nung una may mga nakatayo pang lumang bahay, bakery, sari-sari store, at bigasan doon sa lupa. Pinatapos lang nung may-ari ng lupa yung mga kontrata nila at isa-isa na rin niyang pinaalis. Inabot rin ng ilang taon yon. Kailangan kasi nilang gibain lahat yon dahil maghuhukay sila ng malalim para sa pundasyon nung ipapatay yung building nung may-ari ng lupa. Nung planchado na lahat, sinimulan na nila yung paghuhukay doon sa lupa. Mabilis nilang nahukay yon kasi maraming budget yung may-ari ng lupa eh. Nung itatayo na nila yung pundasyon ng building, merong isang tauhan itong si Dylan na may nahukay na baol na itim. Balot na balot pa yon ng kadena, tapos ang lalana ng kalawang. Siyempre, kahit sino naman, di ba? Unang papasok sa mga isipan natin, kayamanan yon. Ang kaso lang, 4 silang nakakita nung baol. Kaya ang mangyayari, 4 silang maghahati-hati doon. Napagkasunduan ng grupo na to na itabi muna nila yung nakuha nilang baol at sabay-sabay nila itong bubuksan. Kailangan pa kasing baklasin yung kadena nun eh. Kumpleto naman sila sa gamit kaya ayos lang. Matapos ang araw ng pagtatrabaho nila, pumunta sila doon sa bahay nung mismong nakakuha. Binaklas nila yung kadena ng baol. At pag-angat nila, bumungad sa kanila ang lumang papel, mapa, at 5 pirasong barya na kulay tanso. At merong marka yon na ulo ng taong walang muka at may 3 sungay. 2 sa gilid, 1 sa harap. Bilang 5 yon tapos 4 lang sila. Ang sabi nung unang nakakita, sa kanya na lang yung 2 tapos tig-iisa yung mga kasama niya. Hindi pa naman nila alam kung meron bang halaga yung mga barya na yon eh. Malay nila, di ba? Ibinalik nila yung ibang gamit doon na hindi naman nila kailangan. Plano kasi nitong magkakaibigan na ibigay yon sa boss nila. Yun nga, si Engineer Dylan.
Kinaumagahan, bago pumasok sa trabaho, naghanap ng mapagsasanlaan itong si Rani nang nakuha nilang barya. Si Rani yung may hawak ng 2 barya. Ang dami na niyang napuntahan pero ang sinasabi sa kanya, walang halaga yung barya na yon at yun lang yung unang beses na nakakita sila ng ganong klase ng barya. Kaya naisipan na lang ni Rani na itabi yun. Habang papunta siya sa site sakay ng tricycle, kwento nito ni Rani kay Dylan, sa hindi niya malamang dahilan, biglang nagblangko ang paningin niya. Pagmulat niya, nasa ospital na siya. Balot ng benda yung kanang binti niya at wakwak ang buong kanang kamay niya. Mula hintuturo niya, nadurog yon hanggang sa balikat niya. Doon niya palang naramdaman yung napakatinding sakit. Halos masira yung lalamunan niya dahil sa kakasigaw. Kasi ang sakit eh. Tapos hindi siya makakilos. Parang may kung ano yung balakang niya. Kailangan pa siyang saksakan ng pampakalma para tumigil siya sa pagwawala. Maya-maya pa, isa-isa nang nagsidatingan yung mga kamag-anak niya at kasama na doon si Dylan. Iyak ng iyak si Rani habang nagkukwento siya sa kung anong nangyari sa kanya. Wala namang makitang sakit yung doktor sa katawan niya. Normal naman lahat. Kaya imposibleng high blood o heat stroke yung nangyari sa kanya. Buti na lang, sagot lahat ng kumpanya ni Dylan yung gastusin sa ospital. Kaya walang iisiping problema itong si Rani. Matapos makipag-usap ni Dylan dito, umalis na siya sa ospital. Pagdating niya sa site, yung isang tauhan niya, nakita niyang nakaupo lang sa gilid tapos balot na balot ng kumot. Nilapitan niya. Pagharap nito kay Dylan, nakita niyang tagaktak ang pawis nito. Namamaga ang mata. Walang tigil sa pagtulo yung sipon. At panayang yung parang kinakapos siya ng hininga. Nilusob na naman kaagad ni Dylan yon sa ospital. Kasi mukhang mamamatay na eh. Awa naman ng Diyos. Naging maayos naman ang kalagayan nun. Dalawa na sa tauhan niya ang nao-ospital. Sa tinagal-tagal nila sa site, yun lang yung unang beses na nangyari yun. Medyo napapaisip na itong si Dylan sa mga nagaganap. Kaya pagbalik na naman niya sa site, ipinatigil na muna niya ang trabaho ng lahat. Nagset siya ng emergency meeting at kinausap lahat ng tauhan niya. Ang mga tanong niya dito, anong ginawa niyong katarantaduhan sa site? Uminom ba kayo dito sa site? Meron ba kayong dinalang mga babaeng bayaran dito sa site? Basta yung mga pamahiin ng mga engineer na malas sa tinatayo nilang building. Yung mga ganong gawain. Wala namang umaamin. Yung iba ang sinasabi pa, pagtapos talaga ng trabaho nila, talagang umuuwi na sila. Hanggang sa umamin yung 2 kasama ni Rani na meron silang nahukay na baol at sinabi nila yung mga laman nun.
Inabot din nila yung baryang pinaghati-hatian nila. Meron na din pala silang nararamdamang kakaiba nun. Nung umaga pa lang paggising nila, suka na sila ng suka. Tapos may kung ano-anong butlig-butlig ang lumalabas sa katawan nila. Hindi sila nanghihina o nilalagnat. Pero nakakadiri lang yung pakiramdam nila nun. Parang ang baho-baho ng hangin. Tapos kapag umiinom sila ng tubig, parang lasang tubig kanal naman yon. Lahat sila sa site nagulat dahil sa inabot nung dalawa. Maski itong si Dylan hindi alam kung anong klase ng barya yon. Unang beses niya lang din nakakita ng ganon. Maniwala kayo o hindi, lahat ng nararamdaman nilang masama, dahang-dahang nawala. Ultimo yung mga butlig nila sa katawan, tumigil sa pagkate at pagtutubig. Tanong ni Dylan sa dalawa, "Ilang piraso tong barya? Sino-sino kayong meron?" Sagot nung isa, "Tag-isa kami tapos 2 kay Rani, yung isa kay Ambo." Tinanong ni Dylan kung nasaan yung sinasabi nilang baol. Ang sabi nung isa na kay Rani, siya ang nagtabi. Itinigil na ni Dylan ang trabaho para sa araw na yon. Hindi na rin muna niya inistorbo yung mga tauhan niyang nasa ospital. Mas tinoon niya ang atensyon niya doon sa nakuha niyang 2 barya. Araw-araw na ginagawa ni Dylan, tuwing matatapos ang trabaho niya sa site, nag-iikot-ikot siya sa mga sanlaan, tindero ng ginto, sa Quiapo, basta kung saan-saan siya nakarating para lang malaman niya kung may halaga ba yung barya na yon o kung anong uri yon. Pero lahat ng pinuntahan niya, walang naibigay na sagot sa kanya. Hanggang isang Sabado ng gabi, kakauwi lang ni Dylan sa bahay nila galing ng inuman. Doon niya nilagay yung 2 barya sa sala nila. Nakapwesto yon sa ibaba nung malaking salamin na nakapatong sa kahoy na drawer. Habang naglalakad itong si Dylan papasok ng bahay nila, sa labas pa lang, natatanaw na niya na merong nakatayo sa tapat ng salamin nila. Malaking tao. Wala namang nakatirang malaking tao sa kanila maliban sa kanya eh. Pagbukas niya ng pintuan ng bahay nila, wala na yung nakatayo doon. Biglang nawala yung pagkalasing niya kasi inisip niya na pasok sila ng magnanakaw eh. Dahang-dahang naglakad si Dylan papunta sa kusina nila para tingnan kung doon ba yun nagtatago. Binuksan na niya lahat ng ilaw sa kusina at lamesa nila pero wala siyang nakitang tao. Sa isip-isip niya, baka guni-guni ko lang yon. Kumuha ng maiinom na tubig si Dylan at naglakad siya papunta sa sofa nila. Umupo siya doon habang nakasandal ang ulo niya. Yun bang nagre-relax? Medyo nakakaidlip-idlip siya nun. Bago pa man din makatulog, nilapag niya yung baso niya sa lamesa. Pagpatong na pagpatong niya ng baso, may nakita siyang 2 malalaking paa. Itim na itim ang kulay, mahahaba at matutulis ang kuko. Nakatayo yun sa lamesa na pinaglapagan niya ng baso.
Natulala si Dylan sa nakita niya. Nakatitig lang siya doon sa paa, habang yung paa naman panayang nanginginig na ang katawan ni Dylan. Hindi kaagad paranormal ang pumasok sa isip niya noon. Baka pulubi yun o taong grasa. Hinawakan ulit ni Dylan yung baso niya at bigla niyang ibinato sa tapat niya. Gusto niyang tamaan sa katawan o ulo yung nakatayo. Pero pag-angat niya ng ulo niya, isang maitim na nilalang ang nakatingin sa kanya. Bawat pagbuga nito ng hininga ay may kasamang usok na kulay abo na nagmamarka sa tapat mismo ni Dylan. At yung ulo nun, merong 3 malalaki at mahahabang sungay. Hindi na nakagalaw pa si Dylan nun. Dahan-dahang nilalapit nung demonyo na yon yung ulo niya sa mukha ni Dylan at nagsalita ito ng Hauma. Matapos magsalita nung demonyo, iginilid nito yung ulo niya at meron na namang nakitang ibang mukha si Dylan. Yung malaking boses kanina nung demonyo napalitan ng napakatinis na boses at bigla na lang itong tumawa. Yung tunog parang ihi na ng ihi si Dylan sa pantalon niya dahil sa sobrang takot. Habang tumatawa yung demonyo na yon, panay ang padyak nito sa lamesang tinutungtungan niya na parang mas lalo pa siyang tinatakot. Nung huling pihit ng ulo ng demonyo, nakita ni Dylan yung sarili niyang muka na nakatitig sa kanya at wala na itong buhay. Matapos makita ni Dylan yan, sinabuyan siya nung demonyo ng napakaraming barya. Nagkakalansingan sa lapag ng bahay niya yung tunog ng mga barya. Hanggang sa tumilim ang buong paligid at unti-unti ding lumiwanag. Pagmulat niya, nakahiga siya sa lapag ng sala nila. Basang-basa ang pantalon niya dahil sa natapong tubig at ihi niya. At yung 2 barya na nasa ibaba ng salamin nila, nasa harapan na niya at dahan-dahan itong tumitigil sa pag-ikot. Alam niyo yung mga piso kapag iniikot niyo? Di ba para silang nagsasayaw kapag titigil na sila sa pag-ikot? Ganon na ganon yung nakita ni Dylan sa barya. Dito niya napagtanto na merong hindi tama sa barya na yon. Yun ding gabing yon, umalis si Dylan sa bahay nila at pumunta siya sa kaibigan niya. Wala nang bihis-bihis, rektang alis na kaagad. Kinuwento niya sa kaibigan niya yung naging panaginip niya at pinakita niya rin yung barya. Maski ito walang ideya sa barya na yon. Ang payo nito, bakit hindi niya ipagtanong yon sa mga espiritista? Pumasok na sila sa ganung mundo. Tutal naman, nanaginip na siya ng hindi maganda eh. First time nangyari sa kanya yon. Nakumbinsi naman si Dylan sa payo na yan. 2 araw ang lumipas,
Lumapit si Dylan sa isang espiritista. Ipinasuri niya yung mga baryang hawak niya. Ayon sa espiritistang nilapitan niya, napakadelikado ng baryang yun. Dapat isoli nila kung saan nila nakuha. Libo-libong kaluluwa ang nakakulong doon at merong nagbabantay na merong napakaitim at napakalakas na aura. Hindi niya lang alam kung saan yon nanggaling. Hindi niya din alam kung anong klaseng dasal ang nakapaloob doon. Pero nararamdaman niya na delikado yon at maaaring kumuha pa ng buhay. Lalo na at nakakalat pa yung mga barya. Matapos marinig lahat yan ni Dylan, pinuntahan niya sa ospital yung isang tauhan niya. Hiningi niya yung barya at ibinigay naman yon sa kanya. Ang huli niyang pinuntahan si Rani. Kinuwento niya lahat ng bawat detalye tungkol doon sa barya. Maging yung mismong karanasan niya. Sinabi niya dito. Kaya naman hindi nagdalawang isip si Rani na ibigay yung 2 baryang hawak niya, maging yung baol na nasa bahay nila. Sinabi na rin niya kay Dylan. Nung nakompleto na ni Dylan lahat, inutusan niya yung isang tauhan niya sa site na maghukay pa ng mas malalim sa itatayo nilang pundasyon. Kahit maliit na hukay lang nakakasya yung baol, basta laliman niya lang. Nung natapos na yung ipinag-utos niya, siya mismo sa sarili niya ang nagbaon doon sa baol. Pero bago niya ibaon yon, nilagyan niya ng sulat yung loob ng baol. Babalayon para sa susunod na makakakuha, at nilagyan niya rin ng Biblia. Paglagay ni Dylan sa hukay, pinatabunan na niya kaagad sa mga tauhan niya yon para wala nang makakuha pa. Matapos yan, nag-obserba siya ng ilang araw, linggo, buwan, kung meron bang mangyayaring kakaiba sa site niya. Awa naman ng Diyos, naging normal na ulit ang takbo ng lahat. Pero hanggang ngayon, nakakaramdam pa rin siya ng kilabot tuwing dumaraan siya sa natapos niyang site. Dahil alam niya at ng ilan sa mga tauhan niya na nasa ilalim pa rin nun yung mga barya ng demonyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Base dun sa sinabi nung espiritista, libo-libong kaluluwa ang nandoon sa barya. Ang tanong, bakit? At saka, dapat nakawala na sila kasi nabuksan na yung baol, di ba? Pero hindi pa rin sila nakawala. Sa akin lang kaya sila siguro hindi makawala dahil meron ngang itim na enerhiyang nagbabantay doon. Matik demonyo yon. Wala namang engkanto na kayang hawakan yung libu-libong kaluluwa di ba? Siguro pagkain niya o nila yung mga espiritu na yon, di ba? Tapos ang gusto pang mangyari ng demonyo, madagdagan pa yung mga kaluluwang hawak niya. Pasalamat na lang tong si Engineer Dylan at yung mga tauhan niya hindi nakuha. Siguro may mga proseso pa para magawa yun ng demonyo. Tapos ang gagamitin niyang instrumento, si Dylan. Kasi kung pakikinggan nyo yung takbo ng kwento, nakita ni Dylan yung mukha niya sa ulo ng demonyo, di ba? Siguro unang step na yon
para sumapi sa kanya yung demonyo. Tapos isa-isa niyang papatayin yung mga tauhan niyang humawak din ng barya. Ewan ko lang. Opinyon ko lang yan. Kung gusto niyong makita yung sinasabi kong building na ginawa ni Engineer Dylan, type nyo lang sa Google Maps, Alpha Mart Daang Batang Street. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.